Isa sa pinaka-ayokong qualities ng kainuman, yung ako. Bakit? Yung malakas sa pulutan, pare. Wala eh. Mahilig tayong magkakain eh. Alam mo yun? Siyempre, minsan naglalabas pa ako kanin sa pulutan eh. Pero inobserbahan ko ang mga pag-uugali ko sa inuman at naka-develop ako ng dalawang tactic para hindi lumakas sa pulutan yung mga kainuman mo. Kasi yun yung ginawa sa akin ng mga tropa ko eh. Number 1, ang hangan nyo. Diba? Mahilig ako sa manghang, pero may limitasyon ako. Diba? Hindi natin masusunod-sunod dyan. Number 2, wag natin masyadong lagyan ng sarsa. Kasi pag yan may sarsa, Kanin agad yan. kanin agad yan, di ba? Uulamin agad yan. So dahil doon, gagawa tayo ng tatlong napakamura, napakabilis, napakadaling pulutan. Siyempre, chaseran natin yun ng baliktad pare ang pulutan ng chine-chaser natin sa alak. White Castle Light pare, siyempre, alam nyo na yan, di ba? So, mamaya na, baka di ako makaluto eh. Ang una nating gagawin ay spicy, crispy spicy pork skin. Yun, meron tayo dito balat ng baboy na sa totoo lang mura. Mura lang siya kasi gano'n na naman balat sa palengke, di ba? Na pinakuluan na namin siya. Pinakuluan na namin siya para kasi medyo matagal pakuluan to, pero hindi namin siya pinalambot ng tuluyan kasi madudurog lang 'yon. Wag. Basta pakuluan niyo lang siya for 20 minutes, 15 minutes siguro, mga ganon. Kuhain lang natin yan sa kung paano nyo trip. Bahala kayo, kanya-kanyang trip yan. Alam ko. Tawag nga nila sa akin, starfish eh. Bakit? Hindi, kasi di ba starfish ay ilalim ng dagat, nakahiga lang. Oo, bakit? Para may iniisip kang iba. Wala. E di ano ka rin, monoblock? Monoblock din ako kasi wala nang ginagawa yung monoblock eh. O inuupuan lang? Inuupuan lang. Pero may purpose. Inuupuan lang siya, naghihintay lang siya na may uupo sa kanya, ganyan, di ba? Yun ang monoblock, pero may purpose siya. Alam mo purpose niya? Ano? Upuan. Oo. Yun, di ba? So lagi kayo inuupuan? Minsan, alam mo yun? Minsan. May natawadan, no? May natawa, may natawa. Lo! Sino yan? Oh no. Ano lang? Sino yun, pre? Hindi ko rin alam. Kala ko ba nandito ako? Meron tayong mantika dito na hinanda na. Titingnan ko kung mainit na siya. Hindi pa siya ganun kainit, which is perfect. Kasi pag yan mainit agad, magpuputukan lang yan. Pero may karga na siyang konting init. So ilalagay lang natin yan dyan. Malamang pumutok-putok pa rin yan mamaya. Ihanda nyo na yung sarili nyo. Hindi kayo sanay maputukan, ingat-ingat na lang, iwas-iwas na lang. Diba? Ay, nararamdaman. Oh, diba? Yung galing umiwas. Talaga. Gago, asan yung takip ng wok? Gago, asan yung takip ng... Importante lang naman kasi sa pagluluto, hindi kayo natataranta kahit may nangyayaring mga ganyan bagay. Kasi normal yan. Uy! Natatakot ka dyan? Hindi, baka magkasunog eh. Dami sa amin yan eh. Pero nga sa amin ganyan, dagat ganyan. Bakit? Impyerno ko. Dapat hindi mo sasabihin yung punchline ng joke. Ang hirap naman kasi sa'yo. Hindi mo sasabihin yun. Ina-underestimate mo yung intellect ng viewers natin. Alam nila yun. Alam nila yun. Cut! Tagal naman ang talent. Sino ba gumawa sa talent na to? Palit. Pakipalitan nga itong talent na to. May kapalit yung talent. Ganun kabilis? Pakipalitan nga yung talent na to. Pakipalitan na. Upad kumilos. Alesa frame. Ayan! Ayan! Very good. So sa paggagawa ng mga ganitong pulutan, dapat nandito ka pa rin. Alis! Sir, ako yung pinag-usapan natin eh. Baka naman, White Castle. Ako naman. So sa ganitong paggawa, hindi naman ginaganyan yan eh. Hindi ba? Hindi. Dapat pag matapang ka, dapat tinatanggal mo to. Ikaw nga yung sasalo. Kaya mo. Kaya ko. Bigyan natin pagkakataon. Sir, tinanggal ko na po yung lapel ko kasi sabi niyo na po, uwi na po ako. Pero salamat po sa, sa panibagong oportunidad na ito. Oh, isa pa Dito. Muntik na ako matanggal sa trabaho. Maraming salamat at binigyan niyo po ako ng isang pagkakataon. Oh, Kaya po tayo naka-face shield ngayon para po ligtas tayo. Kasi sa pagluluto, talagang bukod sa ang puhunan dyan ay sipag, tapang talaga. Hindi natin kailangan matakot sa mga ganyang bagay. Kita mo, Hindi ako natatakot sa mantika. Putang ina mo, muntik yun. Oh, kahit lagay ko pa yung mukha ko dyan eh.
Putok! Putok! Putokan mo ako sa mukha! Ayaw. Ayaw, di ba? Okay na ako. Okay. So ngayon, pag medyo wala ng bula-bula, sabihin niya wala ng moisture, sabihin, malutong na siya. Tapos, ipe-prep natin yung mga susunod nating ingredients. Umayas ka dyan, na iinit ulo ko sa'yo. Ako ba? Hindi, yung wok. Yung wok. Sabi ko, mabilis nga lang itong gagawin natin, di ba? So, ang ingredient lang na ilalagay natin ito ay sili at bawang lang. Excuse me lang. Yung sili ko, hinaharangan mo. Gusto mo ba? Oh. Gusto mo? Gusto mo? Gusto mo? Gusto mo? Baka baka iniisip nila, sila lang eh. Pakinguya po ng maayos. Cut! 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 Okay ka. Ang sarap! Parang steak o! Ba't parang di sila nasasaktan? Ano ka ngayon? Ano? Napamimay ka, ano? Ano yung kinakain nyo? Kamyas ba? Kamyas ata yun sa kanila eh. Parang lumalaki yung butas sa ilong nila. Hindi. Matamis, di ba? Matamis. Hinog. Hinog. Hinog, oh. Hinog na hinog. May gatas na. May gatas mo yan. Isang karton yung gatas yan. Boss, yung gatas namin, ano ha? Boss, yung gatas namin, gatas ng ina. Ang gatas namin dyan, pre, yun, nakakarton sa sahig. Sarap. Parang dynamite talaga. Isa pa ang kagat. Sarap din. Isa pa ka ba? Yun. Ano yan? Inaangasan mo ako? Oh. Inaangasan mo ako? Ganun ba? Labuyo. Ay, labo yun. Bigyan mo yung labo yung flakes. Inubos ko nga yung ano eh. Yung chili garlic with chicken skin eh. Ah, sarap, di ba? Sarap. Yan yun, di ba? Hindi. Iba pa yan? Mahinang klase yun. Ito, ano lang naman to. Alam mo yung 7 Circles of Hell? I've never been there. Ako kasi galing ako doon. So, ito yung pinaka-ano namin doon. Pinaka-asin namin doon. O, hindi, ganito na lang. Sige, naawa ko sa'yo. Huwag mo na lang kainin. Singhutin mo na lang. Sige. Hindi. Cocaine mo. I-cocaine Papasok mo. ko sa ilong. Oh, wag na ba? Magpa-hospital pa ako. Kanina, high blood ka na eh. So, si Dudut kasama natin ngayon dito. Si Kevin at si Sotnem 05. Yan. Paglulutuan ko sila ng pulutan kasi gusto nilang uminom. Di po. Niluto si Ninong Ray ng pulutan kasi di naman. Magluluto si Ninong Ray ng pulutan. Pero uulamin lang namin. Pero yun actually yung ano eh, intro ko eh. Paano ka gagawa ng paraan para hindi ulamin ng mga tropa mo yung pulutan? Pangina, ang sagot niya, wag ka na magtropa. Tama yun. Tama yun. Kung pwede ko lang i-ekis lahat eh. Di ba? Pwede ko lang ikisin lahat eh. Kaso, di pwede. May mga utang pa ako sa mga yun eh. Baka mamaya pag in-ekis ko, di ba? Yari tayo dun. Paano ka magluluto ng hindi ulamin ng tropa? Parang bugtong-bugtong Bugtong yan, pre. Yan yung critical thinking yan. Ang hirap nun. Oo, pero dalawa lang naman talaga ang solusyon dyan. Una, ang hangan nyo. Ahan. Pangalawa, wag nyo sarsahan. Kasi pag may sarsa, automatic may kanin yan eh. Alam ko na, no? Yun yung, Huwag nyo lutuin. Meron kaming dugo ng manok dito na hilaw. Hindi ko nalulutuin. Okay na po. Gusto mo? Gusto mo? Okay na, no? So eto nga, meron tayong sili dito. Sili haba kung medyo metal yung mga kaibigan mo o kung talagang burao talaga yung mga kaibigan mo. Siling pula gamitin nyo, labuyo. Pero mahal ko pa naman sila ng konti. Kaya berde-berde lang muna tayo. Ay, gubitin, hiwain nyo kahit papano. Ano ba yung yung nag-e-essay ka, tapos yung teacher mo, binabasa yung sinusulat mo. Ganito yun eh. Alam mo yung nangongopya ka, tapos nakita kang teacher mo. Yung pag-essay daw, wala daw right or wrong. Oo. Pero hinuhusgahan ko. Sinuhusgahan ka ng teacher mo, gumaganyan pa oh. Tapos pag mo, gaganon pa. Ano ibig sabihin nun? Di ba? Bobo ka estudyante. Isang hangal. Isa kang hangal, Mr. Reyes. Chicken oil, pare. Yan, bawang. Ang payat. Kita yan ng bawang. Hanggat hindi pa masyado mainit. Nako. Tingin sa likod mo. Ako ay chini at chemida. Ibaba natin to. Pwede naman natin pag-usapan to. Gago, ba't mo binigay sa akin? Ako ay chini at chemida.
Teka lang, nasusunog yung bawang ko. Yan, gigisa natin yung bawang. Konti-konti lang, huwag masyado marami. Kasi pag marami na yan. Okay, pag gigisa na siya, pwede na natin ilagay ang ating sili. Dahan-dahan, slowly, carefully. Hindi naman, nararamdaman mo bang galit ako? Malakas pala pakiramdam. Galing mo pala makiramdam, no? Marunong ka pala makiramdam. Uy! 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 Ay, gago. Uy, Dumating ang lingipin mo. Dumating ang lingipin mo. putang ina, may nunal din. Sir Ninong, tama ba yung ginagawa ko? Hindi mo na dapat ginaganyan. Paano ba dapat? Ganunin mo lang. Okay na yon. Yung ganon-ganon, di na yon. Parang sanay ka naman. Hindi na, wala. Sanayan lang yan. Oo. Naman. Okay, dahil pasado tayo, susunod natin ilagay yung pinalutong natin na balat na medyo nagchicharon na siya, pero hindi naman talaga. Ah! Buset! Okay, okay. Nape-pressure ako, lalagyan natin ito ng asin, hindi patis. Bakit? Bakit? Yan, ang bagal mo ngayon ha. Kasi gusto natin ng walang sarsa. Tama yon. Ayaw nating ma-rehydrate yung balat na pinalutong natin. Lagyan nyo ng paminta. Tapos ibalik nyo yung paminta. Okay na siya. So basically, eto na siya. Mas maganda siguro, no? I'd suggest na liitan nyo pa ng hiwa yung sibuyas. Ay, sorry, yung sili. Kasi pipiliin lang ng mga buraot mong tropa yun. Ay, sili. Nakainin yung karne. Ma? Malutong pa sa... Ganun kabilis. Ganun kadali. Ngayon, proceed tayo sa pangalawang pulutan natin. At ang tawag doon ay spicy chicken neck with black beans. So, magluluto na nga tayo ng pangalawa nating dish, and that is spicy chicken neck with black beans. Bakit chicken neck? Tanong mo bakit? Bakit? Kasi mura yun. Napakamura ng leeg ng manok at napakadali rin ito. Sa sobrang mura na mga... Depende syempre sa palengke nyo. Okay. Bakit? Ngayon sa sobrang dali nito, kukuha ko ng taong di marunong magluto, siya yung paglulutuin ko. Oh. Tara dito, tara dito. Yung hindi daw marunong. Yung hindi daw marunong. Hindi, ikaw yun. Ikaw yun. Ako na? Oo. Nasa script yun eh. Marunong ako eh. Marunong ka ba? Oo. Ganun? Oh. Sige, marunong kang mag-isa. Sabihin mo muna. Ay, wow! Ang ganda ng hiwa, talagang pantay-pantay, oh. Bang klase. Isa gulong ng Fortuner, yung isa gulong ng Mio. Such an honor. Oh, 'di ba? Ang ganda nito, sobrang ganda. Tikman mo nga. Okay na ako. Mamaya natin tikman. So ngayon, ikaw magluluto nito kasi napakadali lang nito. Oh. 'Di ba? Ano hinahanap mo? Uy. Okay, komportable ka diyan. Oh, malamig eh. Hindi pa kanya nalalamig. Di ba sumobra? Ang presko eh. Presko. Okay lang. Magluto na tayo. Presko pala. Ako, pinagpapawisan ako eh. Sindihan mo yung kalan, pare. Isagad mo, pati isa buksan mo. Yan. Di ba? Kinabahan ka? Ang bilis. Hindi. Kinabahan ka. Ano lang, gulat lang. Gulat lang. Lagyan mo ng konting chicken oil. Konti lang. Patis to eh. Kala ko hindi makikita. First test. Kala ko hindi makikita. Pasado siya doon. Lagyan mo ng chicken oil. Tama na! Bagsak ka doon. Second test. Bakit ikaw pa rin nagdedeklara? Ako dapat magagrado sa'yo. Bagsak ka doon. Alam mo, sabi mo ang panluluto, own liking. Tama ka ron. Third test. Hintayin mo umuso. Oo, mainit sa mantika na yan. Ako. Mainit na pala agad. Mainit na agad kasi ang gamit natin ay wok, manipis lang yan, di ba? Layaw eh. Okay, good yon. Tapos, yan. Tama yon. Ba't parang nag-iba yung itsura mo, pare? Parang naiinitan ka. Yan. Yan! Pare, yung manok natin. Cut. Sorry, cut. Wala nangyari. Okay. Ang kanyang walk skills ay, kumbaga pa sa grade 74. Di ba? 410. Pasang awa. Hindi ko na pupulutin yun kasi mainit na dun sa likod. Okay na yan, marami pa rin naman yung manok natin. Bigat. Hop!
Tama na. Ooh. Okay. Ang gusto natin gawin ngayon ay medyo pagmantikain siya ng konti. At gagawin natin yung sa tulong ng tubig. Yan. Konting tubig lang. Tutuyuin lang natin ng konti para magmantika siya ng konti. Ang leeg naman kasi ng manok, napakabilis na lutuin yan. Pwede mo siyang lutuin na matagal, pero bakit kung pwede namang mabilis? Totoo. Okay lang yan. So, hintayin lang natin bago siya matuyo. Pero ito, hindi ko alam na pwede siyang ganyanin ha. Pwede yan. Kasi, hindi, makikita mo naman siya sa adobo minsan. Siyempre, tusok-tusok. Oo. Sobrang sikat yan sa tusok-tusok. Doon ko siya madalas nakakain. Oo. Yung sa tusok-tusok, makakain mo yung buto nun eh. Oo. Diba? Bakit nga ba? Kasi mas mataas ang temperature ng tubig, ng mantika kaysa tubig. So dahil deep fried siya, medyo mas napapalambot ng konting-konti yung buto. Ito kasi gisa-gisa lang to, pare. Pwede mo rin naman kainin yung buto kung metal ka. Diba? Metal ka ba? So, ibang level pa yung tigas ng buto niyan kaysa sa mga... Medyo iba ng konti, yes. So, ito ako, honestly, hindi ko kakainin buto niyan. Pero yung sa prito, ay, napakasarap nun. Diba? Black beans, pare. Black beans. Lagay mo na lahat yan. Tausi. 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 Lagay mo yan. Okay. Lahat, bus mo lahat. Yan. Tapos yung sili, ito yung sili natin, Yan. Ba't pa natin pahihirapan yung sarili natin? Tapos konting bawang lang din. Kita nyo, paulit-ulit lang halos yung mga ingredients natin. Kasi ang gusto natin, ang pulutan, simple, mabilis, masarap, madali. Hindi dapat komplikado. Hindi dapat komplikado kasi paano ka pa mag-enjoy sa inuman yan? Kasi pare ako, nagiging karanasan ko na yan. Gustong-gusto ko uminom pero ako nagluluto ng pulutan. Nangyayari tuloy, nauubos na yung oras ko. Diba? Napapagod ako, nalalasing ako agad. Pagpagod ka, mabilis mo Oo, diba? Sayang naman, gusto ko mag-enjoy kasama yung mga tropa ko, hindi ko magawa, diba? So, dapat madadali lang tayo. Next na ilalagay natin dyan ay, asa na aking favorite mami? Second favorite mami. Oyster sauce, pare. Mamasita. Mamasita. Lagyan lang natin yan. Brown sugar, hindi yan Milo, Tulad nga na sinabi ko kanina, dapat ang pulutan na hindi buburautin ng mga kainuman natin ay maanghang at walang sarsa. Kasi pag may sarsa, uulam yan. Tutuyuin yan, pre. Saglit lang yan kasi konting tubig lang yung nilagay natin. Pero dun sa anghang part, naglagay na tayo ng sili haba. Pwede kayong magdagdag pa ng sili labuyo dun. Pero ako, eto, labuyo flakes, pare. Para mas mabilis. Oo. Wala nang chop-chop. Very basic. Yan. Tapos habang hinihintay pa rin nating matuyo yan, lagyan natin ng paminta. Pwede yung durog na. Walang problema dyan. Okay lang yun. Napakita mo na. Siguro 80% na naman na no? Napakita mo na kung paano lutuin. Ano mo na lang. Describe mo na lang yung next step. Oy! Oy! Push, pull. So, tutuyuin na lang natin to at mabilis matutuyo. Alam mo bakit? Tinapon mo kasi yung kalahati. So, saglit lang to. Balikan nyo ako mamaya. Wala na tayong sarsa. Mantika na lang yung natira. Pare. So, palay ko, okay na to. Diba? So, dahil pulutan nga to, hindi tayo mag-garnish ito. Wala nang magandang plating to. Sabi mo, gawa ko ng garnish. Magawa nga. Ganyan ang ginagawa namin sa mga OJT sa kusina. Naiiyak na. Eto na ang plato natin. Dahil mabilis sa pulutan lang to, mabilis sa plating lang din. Garnishan mo na. Tapos dun tayo sa last na pulutan natin, yung sweet and spicy dugo. Parang may nginunguya ka para. Ano yung nginunguya mo? Ito. Ano yan? Akala ko grab ba? Din, sarap nga eh. Ikaw may gawa niyan. Talaga? Mm. Sarap ba? Mm. Alam ko. So, gagawin natin na yung pangatlo nating pulutan, pare. Ito nga, ang lulutuin natin susunod ay sweet spicy Betamax, pare. Meron tayo ditong dugo. Okay ka lang dyan? Meron, pasensya na, may OJT eh. Sinashadow niya lang ako, apprentice. Kasi gusto niya daw matuto magluto kasi kahit pritong itlog daw, di siya marunong. His words, not mine. Di ba? So, meron tayong dugo dito, pare. Itlog air fryer. Air fryer. Dugo siya na niluto ko na. So, pag bumili kayo ng dugo sa palengke, parang gulaman yan eh. Diba? Pagkataka, ba't hindi ito nakikita ko kay Ninong Rai? Kasi niluto na. Kasi niluto na. Oo. Diyan sa microwave bowl na yan, steam nyo lang. Pasok yan, di ba? So, ngayon, hihiwain natin to kung gaano kalaki nyo gusto. Para tong black leche flan, pre. So yung sa stage na yan na yung pwede na siyang hiwain and then iihaw? Iihaw, yes. Ito na yon actually. Ito na nga yun. Tingnan natin kung matatanggal natin to. Wow, Okay, leche flan nga, black leche flan nga, 'di ba? So medyo hilaw pa siya. Ayan medyo malawot pa siya. And okay lang 'yun kasi lulutuin pa nga natin siya. Hihiwain natin 'yan ng kayo na bahala kung gaano kalaki niyo gusto.
O, JT. O JT, ayokong marumihan ng kamay ko. Ikaw nga magpatuloy niyan. Yung daliri mo, pare, pag yan nagdugo, hindi natin kabisado yan. Ganun, hindi siya mahiwa. Yan. Bigyan mo ng hagod. O, yun o. Bigyan mo ng hagod. Yun. Yan, okay. Konti pa, konti pa. Oh, chicken. Tama na. Okay. Next, lagyan mo ng bawang. Approximately 132 grams. Okay na yan, pre. Akin na yan. Ay, sorry. Hindi pala, pre. Okay na yan, student. Yan, igisa-gisa mo lang siya. Hindi, okay lang yan. Ganyan din ako magluto dati. Yan. Bakit dugo kanyo ang ginamit natin? Bakit? Yan, kala ko di ka na naman sasagot eh. Kasi napakamura niyan. Napakamura talaga niyan dugo na yan, di ba? Mga ano, yung isang llanera, depende sa palengke, pero sa isang llanera, minsan 10 piso lang. Ano yung llanera? Yun. Ha? Ano yung lanera? Sasagot ka na kanina. Yung lalagyan ng yung classic na, dahan-dahan lang. Kasi madudurog yung dugo natin. Yan, ganyan. Gentle lang, higa nga ni Taguro. Diba? So habang si Dudut ay naggigisa, ako ngayon ay maghihiwa. Ngayon, lalagay na natin yung sili natin, pare. Diba? Ganun lang kadali. Ngayon, Dudut, igisa mo dahan-dahan. Dahan-dahan lang. Ika nga ni Maha Salvador. Ngayon, lalagyan natin ng konting tubig. Konti lang, para lang sure na maluto siya. Tapos, maglalagay tayo nito, pare. Nor liquid seasoning. Kala ko sa kanin lang masarap yan. Hindi, kahit sa pulutan, masarap yan. Okay na yon. Sriracha, pare. Dagdag lang sa spicy component natin. Brown sugar, nga, sweet and spicy dugo nga di ba? Mga 82 grams. Nung yung mag-add ng color. Mag-add ng color red. Gusto mo red na red talaga? Ano yan? Paprika? Hindi. Gochujang. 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 Yun. With some cotton. With some cottons. Yung isang gochujang namin dito, hindi namin na-rep. Pasensya na. Pero may isa pa kami dito. Di ba? Ang sarap pa. I mean, medyo bukas na siya. No cottons. No cottons. No cottons. Gochujang going in. Ganon. Yung gochujang na yan, kung hindi kayo pamilyar, hindi naman siya masyadong mahal at hindi rin siya mahirap hanapin, di ba? At napakaganda ng ibibigay nitong flavor sa mga familiar dishes nyo, such as adobo. Kaya pwede nyo ilagay sa kaldereta yan eh. Kahit saan. Gusto nyo, lagay nyo sa tenga ni Ian. And that's basically it. Pare, ikat mo na. Sabihin mo nga, ikat. Ten. Hindi ganyan si Ninong Ray mag-cut eh. Cut. Paano? Ikaw, turo mo. Paano mag-cut? Pukin ng ina nyo, sabi ko sa inyo, ikat nyo eh. Cut! Thank you, sir. Hindi ka kasi susundin ng mga tao pagka ganyan ka. Hindi ganyan. Dapat with authority. Yan. Ganto, turuan kita. Pwede mo silang hindi murahin. Pwede mo silang hindi murahin, pero may authority pa rin. Halimbawa ganto. Masaya ka ba sa trabaho mo? Boss. Oo. Oo. Cut mo na kung di tatanggalin kita. Cut! Uy, authority. Authority. Ganun yun, no? Authority. And we are back. Ito na nga ang ating sweet and spicy dugo. And as you can see, tulad na sinabi ko kanina, wala siyang sarsa. Di ba? Kasi pag may sarsa, pare, buburayutuin mo lahat, uulamin mo Sarsa. Di ba? Lagay sa kanin yun. Lagay sa kanin yun. Di ba? Ito, wala. Di ba? Parang purong pulutan lang talaga. Tinikman ko na siya kanina to adjust the seasoning. Medyo nabibitil lang ako sa anghang ng konti. Naturingan tong sweet and spicy. Dagdagan natin ang spicy. Yun. Alam na natin yan. Diba? Labuyo flakes. Yan. Yan talaga yung mga ayaw magpakain talaga. Ayaw magpapulutan. Ngayon, ako talaga, gusto ko talaga itong lutuin with sarsa. Pero mas ayaw akong maburautan. Boom, parang brownies with chili flakes. Yun. Garnish. With. Yan. Yan, ang ganda. Very artistic, very modern. So, tapos na yung 3 pulutan namin. Di ba? Magtikiman na tayo at syumat na tayo, pare. Yun. Tingin mo ba masisira, apprentice kita? Baka masira ang working relationship natin kapag nag-inuman tayo. Yun. Tatanungin kita. Sa company setup, is it okay to drink with your boss? To share a drink with your boss or not? It highly depends sa the circumstance. Kunyari, tayong dalawa. Medyo type kita. May problema tayo doon. Wala. Wala bang problema? Wala.
Edi tara, inom tayo. Yun. Sama ka sa akin. Oo. Wala ka ba bang girlfriend? Meron. Meron na? Oo. Silosa girlfriend mo? Mm-mm. Silosa? Mm-mm. Talaga? Yung asawa ko silosa rin eh. May asawa ka na? Meron, Oh my God, may ninang pala. Meron. Silosa yung asawa ko. Pero tropa naman tayo, di ba? Oo naman. Tropa tayo, di ba? Oo. Yan. Tsaka alam mo, di ba, apprentice kita, baka gusto mong ma-regular sa trabaho. Oh, syempre. Di ba? Sino ba yung ayaw? Oo, tama. So ako bahala sa'yo. Sama ka lang sa akin. Dikit lang ako sa'yo. Dikit ka lang sa akin. Oh, okay. Ha? Dikit ka lang sa akin, ha? So, bago tayo tumigim ng pulutan, bilang mga matitinong tao, iinom muna tayo para syempre ng White Castle Light. Dudut? Ito, pampabuhay ng taste buds to eh. Pare. Wala ka ititira, ha? Mm. Straight to, ha? Titingin tayo sa camera at sabay nating iinumin to. Mm. Ha? Pag ako, Anong problema sa pag basic? Pag ako dinugas mo, sisip-sipin ko ilong mo. Okay, game. White Castle. 1, 2, Tumor. tumor. Partnership. Di ba tumor sakit yun? Tumor collaborations. Okay, so tikman na natin yung pulutan natin, pare, di ba? Okay. Dito tayo magsimula, pare, sa una nating ginawa, syempre. Ang ating, anong tawag natin dito? Spicy crispy pork skin. Ano ba? Ayan. Para akong nauntog. Na sobrang lutong. Alam mo yan? Ako Tog. kada durog ng ipin ko sa skin, parang mini concussion. Mini concussion, parang ganun nga. Pero ano siya, para sa totoo lang iaano ko yung expectations nyo. Para Flavored lang chicharon. siya, flavored chicharon. Parang ganun lang siya. Pero ang maganda kasi dito, yung ano niya, yung lutong niya, pare, hindi siya dainty. Alam mo yun, hindi siya parang jalusing nababasag sa bibig mo. Hindi. Parang ano to parang umunguya ng graba. Alam mo yun? So, umaya ka na ng graba, boss? Anong problema mo ron? Wala, tinatanong ko lang. Oo. Di ba normal yan? Ikaw rin, umaya ka rin graba? Ikaw, hindi ka ngumuya ng graba? Hindi. May problema ka. Dead kid pala. Dead kid pala. Alam mo yung pagkatapos mo nanonood nung nagbibis tayo ng buhangin? Oo. Diba? Papatikimin ka. Oo, papatihimin ka, no? Bibigyan ka ng graba. Diba? Kaya ang ganda-ganda ng ngipin ko Pero eto, sobrang mura kasi talaga ng balat. And honestly, marami pa kayo ibang pwedeng gawin. Ito sa balat. Pwede nyo lutuin to, huwag nyo na ipa-crispy Gawin nyo, lutuin nyo siya ng palambutin lang. Tapos, lagyan nyo ng gata. Para siyang Bicol Express pero balat. Ang sarap nun, pare. Ang sarap nun. Medyo tamisan nyo lang ng konti kasi Gising-gising, parang gano'n. parang gising-gising, wake up. Di ba? Parang ganun siya. So marami pang possibilities sa pwede sa balat. Kasi sobrang underrated kasi talaga ng balat Lahat ng tao kasi, akala nila pag balat may taba agad. Yun. Hindi. Ito puro balat to, pare. Balat lang. Oo, ngayon kung gusto nyo may taba, wala namang problema sa mataba. Pare? Ayan, no? Uy! Ito, yung mantika na yan. Siguro masarap sa kanin. Yung masarap sa kanin. Siguro itago nyo na lang. Sobrang sarap niyan sa kanin. Oo. So pwede rin tong ulam at pwede rin tong pulutan, 'di ba? Tulad ng ginagawa ni ni Tito Bal, 'di ba? Ulam at pulutan. 'Di ba? Ayan, no. Oh, pare. Yan. Chicken neck. Oh, 'di ba? Napakamura kasi talaga ng chicken neck, pare. Maganda pa pag yung chicken neck nyo nakaputol ng maliliit. Sarap nito. Itatrato siyang parang butong kalabasa. Alam mo yun, hindi siya pwedeng isubo. Diba? So, mas tatagal. Mas tipid. Tama ba yon? Tama ba yon? Tama, sarap nito. Pasado sa'yo to? Sobra. Yan. Di kay dudot na to Pero lahat. mapapakanin ka dyan eh. Mapapakanin ka talaga dito. Mapapakanin ka talaga dyan. Pero ito talaga ang gusto ko, pare. Pare, sa Betamax. So, meron tayo ditong sweet and spicy Betamax. Na kung may papansin nyo, pare-parehas na naman ang step. May sili, may bawang, sasarsahan, di ba? Pakita mo doon, pare. Pakita mo. Yan. Di ba? Ang sarap niyan, palagay ko. Actually, alam ko na masarap. Siyempre, trikman ko na kanina bago ko i-serve, di ba? Yan, tatagal inuman. Tatagal inuman, maanghang, di ba? Tagal Maanghang inuman siya, di ba? Pwede nyo pa itong hiwain ng mas maliliit. Wala namang problema doon. Tsaka kasi, okay. Yung mga Betamax na nabibili sa kalye, minsan walang lasa sa loob. I mean, lasang... Pumasok no? Pumasok kasi pinakuluan natin Dahil doon, di sa ba? tubig. Oo, dahil doon sa tubig, yun mismo yun. Pagka kinagat mo siya, parang sang sponge. Di ba? Ako, endorser ng White Castle. Ako Alam mo hindi. yun? Ikaw hindi. Di ba? Alam mo ba may isang pagsusulit doon pagpunta mo sa opisina nila?
susukatin nila kung gaano karaming White Castle Light ang kaya mong inumin. Sa tansya mo! Nakakailang bote ka? 3. 3? Ah, okay. Ako kasi nung... Sa 1 minuto. Sa isang minuto? Oo. Ako kasi medyo tumagal yung akin 30 minutes eh. Matagal yung akin, hindi 3. Ilan yun? 2 lang. 2 case. Kasi, well, di naman talaga sa pagmamayabang, kaya kong i-handle yung Ang alak ko. tubig mo na yan. Hindi, oo. Grabe. Sorry, hindi. Parang tsa ako to. Tsaa? Parang tsa ako to. Talagang pag lumuluwag chan mo dyan? Oo, pare. Talagang pagkainom mong ganyan, relax, diba? Sobra. Bago ako matulog, Wala inom ako na ibang nito. gagawin? Magubad ng sapatos? Magubad ng sapatos, diba? Tama. Ipa-edit kay Jero? Tama. At mag-relax? At uminom? Tama Ng yun. White Castle. Ng White Castle Light. So, tipan lang kita, pupunta ka doon sa office, di ba? Punta ka doon, di ba? Pinapapunta na eh. Okay nga. So, pag nararamdaman mo malapit na yung alcohol poisoning, kasi sobrang tayo mo na ininom, sagarin mo pa. Sakit pa. Sagad mo pa. Kasi may second wheel pa eh. Oo, kasi para sabi ko sa'yo, hindi madaling mag endorser ng alak. Pinagdaanan ko yan. Pinagdaanan ko yung mga ganyang bagay, ha? So, good luck sa'yo, pare. Sana mapagbigyan ka nila. And, nakalimutan kong sabihin na meron nga pala tayong pagtotoos, di ba? Kaya feeling ko sapat na yun mga natutunan ko ngayong gabi. So, kumuha ka ng technique sa akin para talunin ako. Maling-mali yun. Baka paglutuin lang tayo doon ng pulutan eh. Kasi pare, ang kaalaman ko sa pagluluto, parang hindi naman tayo ganun kayabang. Parang buong buraka yan. Ang binigay ko sa'yo, isang butil lang ng buhangin. Uy, damot mo naman. Gusto mo dalawa? Balik ako bukas. Balikan na lang bukas, di ba? So yun nga, iinom na kami ni Dudut at mamaya ng konti magkakainitan ng ulo at magsasapakan. Ganun naman. Talaga eh, di ba? Normal lang yun. Tapos pag wala na kayong, bukas, tama, friends na uli. Friends na. Oo, di ba? Tapos di ba, okay ka Ako naman. nagsasabit-sabit yung mga dugo. Yan. Okay lang sa'yo. 5 seconds, walang mali siya. 5 seconds, tropa-tropa. Sab. Ha? Double. Chino! Sa akin, hindi kayo ninong red. Hindi, kasi pag nagdikit kami nito, masisira ang time and space continuum, para magugunaw ang mundo. Kasi nagtagpo ang dalawang dino sa magkaibang timeline eh. Di ba? Bawal nga pala galawin yun. Bawal yun. Bawal. Diba? Mentos, sab. 5 minutes wala mali siya. Tropa-tropa. Pares lalaki. Tayong dalawa nga. Nandito na tayo. Di ba?